Una higit sa lahat ay binabati ko po lahat ng mga ama at mga lolo sa ating buhay. Ngayon po ang araw nila. Ngayon din pong taong ito ay taon po ni San Jose, ama ng inang simbahan. Kaya sa pamamagitan din po nito, tayo po natin itatalaga mamaya ang lahat ng ama at mga lolo sa ating buhay sa pamamagitan po ng pagtatalaga dito rin sa ating mahal na patron, San Jose. Ang ating pong ebanghelyo ngayon ay napakaigsi po lamang. Pero sa maigsing sipi na ito ng ating ebanghelyo, meron kagad 4 na katanungan. Napakaigsi pero may 4 na katanungan. Ang unang tanong na narinig natin sa ebanghelyo ay ganito, Guro, di ba inyo inaalintana lulubog na tayo? No. Yan po ang una lang tanong. Wala ka bang pakialam sa amin? No. Ikaw ba'y natutulog lang? Natutulog ka ba? Ano bang nais mo? Hindi mo kami tulungan. Natutulog ka lang dyan. Bakit ka natutulog? No. Kaya mayroon nga tayong kanta, natutulog ba ang Diyos? Yan po ay isang, kumbaga, salita ng isang taong waring sa tingin niya, siya ay hindi kinakalinga ng Panginoon. Na para bang absent ang Diyos sa kanyang buhay. Sa panahon na tayo ay mayroong mga pinagdaraanan, yung ating pagkasama bilang mag-asawa ay para bang tayo ay maghihiwalay na. Yung ating tayo na walang tayo ng trabaho, yung ating mahal sa buhay ay nagkasakit na malubha, na tayo ba ay waring nawalan na ng lahat ng ating kabubuhay. Iniisip natin, talaga ba mahal ako ng ating Panginoon? O ang Panginoon ba ay wala sa aking piling? Hindi ko mapil na ang Panginoon ay nasa aking buhay. Yan po ay isang tanong ng isang taong na nag-iisip na ang Panginoon ay wala sa kanyang buhay. Pero ang Panginoon ba ay wala sa ating buhay? Ang problema po sa atin ay hindi yung ginagawa natin, Panginoon, wala sa ating buhay. Hindi siya nawawala sa ating buhay, kundi hindi natin ninanais o hindi natin nakikita ang presensya niya sa ating buhay. Dapat po maisip natin po yan, na tayo po ay meron pong Panginoon na nag-promise sa atin. Ano ang promise niya sa atin? Ang promise niya sa atin, hindi ko kayo iiwan nag-iisa. Anong promise niya sa atin? Kayo'y sasamahan ko hanggang sa dulo ng inyong buhay. Hanggang sa dulo ng daigdig. Yan po ay salita ng Panginoon. Ang salita po ba ng Panginoon sa atin ay sinungaling? Nagsisinungaling ba ang Diyos sa atin? Nung sinabi ba niya yan, ano lang ba yan? Joke lang yan? Hindi. Sinabi po niya yan with conviction. Ibig sabihin, nariyan ako sa inyo. Kaya po ito pong ating pong tanong na ito ay tanong po ng isang taong mahina ang pananalig sa Panginoon. Kaya nga, ang ikalawa at ikatlong tanong sa atin ng Panginoon ay ganito. Ito ang ikalawa at ikatlong tanong. Yung Panginoon naman ay tanong, bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananalig sa akin? So binalik sa atin yun. Bakit kayo natatakot? Para siya sabi, ano kinatatakot ninyo? Andito na ako. Kasama na inyo ako. Bakit kayo pa natatakot? Precisely because hindi tayo sanay na ang Panginoon kasama natin. Sanay tayong gawin yung gusto natin. Sanay tayo na tayo ang hahawak sa ating buhay. Sanay tayo na hindi natin kailangan ng Diyos. At naaalala lang natin siya kapag tayo'y nangangailangan. Sanay tayong mabuhay na waring ang Diyos ay wala sa ating buhay.
No? Kaya nga sabi nga ng isang banal na manunulat, the tragedy of this world is that God is absent, but man does not make God present. Ano, para bang siya lang, okay na siya. Pero pagdating ng mga unos na dumarating sa ating buhay, doon lang natin naaalala ang Panginoon. Kapag may problema tayo, ang sisi sa Panginoon. Kapag swerte tayo sa ating buhay, ang palakpak nasa atin. Unfair, no? Ang Panginoon, sinabi niya, andyan lang ako. Andyan ako sa inyo. Bakit kayo natatakot? Andyan ako sa inyo. Precisely because hindi natin ginagawang present ang Panginoon sa ating buhay. Kaya yun, mahina ang pananalig natin sa Kanya. Kayo ba'y may pananalig sa akin? Ang Panginoon may pananalig sa atin. Kaya nga, napakaganda po yung ginawa ng Panginoon. Tulog lang siya. Alam po ninyo, pag natulog po tayo, hindi naman natin alam kung ano nangyayari sa atin. Pag pinikita natin ang ating mga mata, hindi natin alam kung magigising pa tayo kinabagahan. Pero tayo ay nanalig na sa kapangyarihan ng Panginoon, tayo'y muling babangon at magigising sa ating buhay. Tayo na habang tayo natutulog, tayo'y kakaligain at tayo'y proprotektahan ng ating Panginoon. Yun po ang pananalig. Kaya nung natutulog siya, nung dumarating ni maunos, ang Panginoon panatag na natutulog. Bakit? Yan po ay simbolo po ng kanyang pagtitiwala sa atin. Binigyan niya tayo ng kakayanan. Sabi niya, andyan lang ako, binigyan ko kayo ng kakayanan. Kaya ninyo yan. Kaya ninyo. Pero tayo kumisan lamang po mga minamahal ko kapatid, asa lang tayo ng asa naman sa Panginoon lang. Ayaw nating gumawa, ayaw nating pagpursigihan. Kaya nga bahala na ang Diyos, bahala na siya sa atin. Pero po ano po sabi ng isang kataga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya yung pananalig din na ninanais ng Panginoon para sa atin, ay yung hindi lang tayo magtiwala sa Kanya. Let us also do our part. Gawin din natin yung bahagi na tayo na ay gumawa rin. Magpursige tayo. Sama-sama tayong maghagod, hagurin natin. Sama-sama tayong magsagwan. Kaya kumisan po tayo po ay hindi nakakarating sa ating pinaroonan kasi nagsasagwan nga tayo pero kanya-kanya tayong direksyon. Kailangan pag nagsagwan tayo, isang direksyon lang para yung ating lakas ay talagang malakas. Kaya nga ang Panginoon nagtanong sa atin, wala pa ba kayo pananalig? Bakit kayo natatakot? Andiyan ako sa inyo, binigyan ko kayo rin ng kalakasan. Bakit kayo natatakot? Precisely because hindi natin feel na ang Panginoon ay nasa atin. At nais natin, tayo lang ang mabuhay sa kakayanan natin. Sa huli po, ang tanong po sa doon ay ganito, sino to? Sino siya? Na kahit ang unos, ang hangin, ang dagat, sumusunod sa Kanya. Ito po ay isang tanong na dapat po rin, hindi po isang tanong ito, kundi pagkamangha. Dapat po huwag po mawawala sa atin yan. Yung ating pong pagpapakumbaba na sino nga ba ang Panginoong ating sinasamba? Sino nga ba pinupuntahan natin linggo-linggo? Sino ba yung ating dinudulugan sa lahat ng oras ng ating buhay? Ang sagot po natin, isang Diyos na mapagmahal at makapangyarihan. Isang Diyos na pinagkakatiwalaan tayo at nais niyang gawin natin ang bahagi natin sa pagunlad ng ating buhay. Isang Diyos na nag-aanyay sa ating manalig at matutong dalhin siya at isama siya sa ating buhay. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating banal na pagdiriwang, hilingin natin sa Panginoon ang kanyang pagmamahal ay manatili sa atin. Mingi tayo ng kapatawaran sa mga pagkakataong ating tinanong ang Diyos kung mahal tayo.
Mga pagkakataong tinanong natin at di tayo nanalig sa Kanya, sa Kanyang kapangyarihan at sa Kanyang presensya. Sa mga pagkakataong in-erase natin ang Diyos sa ating buhay. Sa mga pagkakataong hindi natin siya sinama sa ating buhay. Sa mga pagkakataong ayaw natin siyang isama sa ating buhay. Sa mga pagkakataon din na tayo ay nanarili at nakita natin ang ating buhay na kaya natin mabuhay kahit wala ang Panginoon. Patawad, Panginoon, sa mga pagkakataong yan. At magkaroon tayo ng pagkamangha, pagpapakumbaba sa presensya harap ng Panginoon, dakila at mapagmahal sa atin. At naway patuloy tayong manalig sa pamamagitan ng ating tapat na pamumuhay sa pagsunod sa Kanyang utos araw-araw sa ating buhay. Amen. Magsitayo po tayo. Bilang tugon po sa dakilang pagmamahal sa atin ng Panginoon, sama-sama po natin pahayag ang pananampalataya.